So, yun na nga mga kaboink, no? Bali, pupunta tayo ng Tunasan at patitira natin yung sigunyal nito. Kasi yung sigunyal nito, kalug na yung side bearing. Yeah. Kaya papapalitan natin ng bago. So, watch nyo na lang yung video ko papunta ron. At saka yung item pagkakuha natin. Alright. So, motoboink po, gawang bahay lang. Alright. Bili, papagawa ako. Papamasin pa ko doon sa may bukal. Sa may bukal. Nanghali ako ng sisig. Dapat kanina pa eh. Ha? Traffic, gawa pa ng mga politika. Ha? Sino? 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 Ha?
tayo muna kay Mang Mar ang magpapagawa tayo ng sigunyal. Bali palit Conrad at side bearing. Medyo matraffic mga kabuhay, kaya tumaan muna tayo ng bayanan dahil sinapid natin si paring bahan. Alright, sana hindi traffic doon sa may parking mo Tunasan. Pitik muna tayo mga kaboy. Alright. Yun. Alright. Suabe-suabe mga kaboy. Ito na naman tayo. Traffic. Oh shit, namatay. Ah! Yun. Okay na ulit mga kaboy. Matagal kasi hindi nabibirit, kaya natin ibago. Sa atin ang konting minor mga kaboy. Yun na nga, ang traffic, patay tayo. Tulin muna natin mga kaboy. So mga kaboy, bali ginagawa pala yung kalsada rito. Sabi nyo, manisiga tricycle driver dito. Kaya medyo ibitin tayo ng konti. Yung mga parada rito at palisado na halos lahat. Diyan, ganda ng parada. Ito na yung mga kalamang mga kabuhay. Kaya ito na tayo sa ating destination. Yan lang, traffic. So yun na nga mga kaboy, bali ito na yung ating budget meal lang yung Conrad connecting rod na ginamit natin. Tapos ito yung pinalitan natin mga kaboy, side bearing niya, malakas na yung kalog niya.
Ito okay pa to. Kaya lang, pag tinanggal natin yan, syempre, palit na lahat. Tapos yung kanyang Conrad, pin, saka bearing. Yan mga kaboy, ito na siya. Okay na. Palitan na rin natin yung side bearing. Wala na siyang kalog, wala nang play. Pati yung kabila. Okay na rin yung ano niya. So, overall, okay naman. Ito yung dating ginawa nung dating tumira nito. Tignan nyo. Pangit tignan. Mga kaboy, kung nyo tatanggalin to ha. Dito kasi dumadaan yung langis. Kaya wag na wag nyo tatanggalin to kung sakasakali masira man. Ayusin nyo na lang. Pantayin nyo. Ayan mga kaboy. Alright. Okay. 2D5. Ayan mga kaboy. So, alright. Siguro ba bukas or ano, ilalabas ko yung susunod na video para mabuo na yung ating gagawin na motor na Mio. Alright. So, motoboing po. Gawang bahay lang. Alright.